ito po yung laman ng dumbbells na in-order natin sa Shopee. Ito yung 1.25 kg. Apat po siya. 1, 2, 3, 4. Tsaka may 1.5 kg. Apat rin siya. 1, 2, 3, 4. At may 2 kg na apat din. 1, 2, 3, 4. At may ito yung handle niya. May dalawang pang handle ng dumbbells at may apat na lock. Tsaka may itong guantes nito. Tsaka dalawang para sa waist natin. Ayan guys.